Bukod sa pag-aalaga ng aking mga anak, ang paghahalaman ang aking libangan. Kung sa pag-aalaga ng anak ay sadyang maalaga ka, ganun din sa halaman. Kung ang anak, binibigyan ka ng kasiyahan araw-araw, ganun din ang halaman. Makita mo lang silang gumaganda at yung mayabong ay tunay na kasiyahan ang dulot. Kumpara sa anak, kapag nagkakasakit, tayo'y nalulungkot at nai-stress. Kaya't gumagawa ng paraan para sila'y gumaling. Gayon din sa halaman, pag nakikita mong nalalanta, nanunuyo ang dahon, kinakain ng insekto, ay agaran tayong gumagawa ng paraan upang sila'y iligtas. Kung ang mga anak natin ay nais natin laging komportable, syempre, ganon din ang halaman. Hahanapan din sila ng tamang lugar kung saan sila dapat ilagay. Dahil kapag sila ay komportable, bagos, sila'y gumaganda at dumadami.